Actually po, nabuo ang Turbo Racing. Isa rin po akong player ng time na panahon ng almost kulang ng 20 years ago pa. Tapos po, kagaya po noon, player ako. Medyo hindi masyadong organisado yung mga nangyayaring event at that time. So, sa katagalan po ng isang team natin, bumuo po tayo ng sa gaya ng samahan ng yung Turbo Racing family. Nakabuo po tayo ng isang event. Nasubukan po natin nagpa-event actually sa motor show po muna, and then after that po sinubukan po namin magpa-drag racing. So yung mga categories at mga ruling ng that time na nakakasali po tayo, hindi masyadong maayos. So napag-usapan po namin na bumuo kami ng isang team na kagaya nga na po ng Turbo Racing Club, Turbo Racing Family, Turbo Riders Club, mayroon din po yan. So ang nangyari po, yan, nakagawa po tayo ng ganitong event, and then in-implement po natin yung mga rules na nakuha natin sa ibang mga sinalihan natin at that time, yung mga magaganda, yung mga negative po, mga hindi masyadong okay sa mga organized ng mga ibang sinalihan natin. Ganun po natin natutukan at napalawak yung kagaya po ng pinagkakaguluhan natin ngayon, na pinagkakabalahan natin na event sa ngayon. Our first event po namin, sir, actually sa Concepcion, Tarlac po yun. Motor show po, and then after that po, sinubukan po namin mag-organize ng drag racing sa Clark Air Base. Opo, yes, sir. Konting inspiration, sir? Marami po. Iba-iba na po yung mga naging natin. Opo, kagaya po ng mga kaibigan natin, ayan, nagpapalakas ng mga natin. Kaya nakabuo po tayo ng ganitong isang event na naging success naman po sa ngayon. At saka kasalukuyan po, ini-improve pa natin yan kung paano po natin mapapalawak yung drag racing community natin. Opo, marami po tayo naging inspiration sa mga damdamin din po ng mga player na alam natin, mga team, mga sponsor natin, na ang sarap po kasi ng feeling pagka nakikita mo yung mga event mo, inorganize mo ng mga palaro, tapos yung sir, saan po yung susunod? Hindi pa man natatapos, ganun po yung mga tinatanong nila at that time. Opo. Okay po. Actually, sir, kagaya po nito, kaya nagpupursige tayo pinagbibigyan po natin ng mga team o mga gustong magpa-organize at that time, sa mga gusto pong gumawang event. Willing naman po tayong tumulong para ma-implement po natin at masuportahan yung safety rules po during ng event na ganito. Yung mga hindi tayo basta-basta pwedeng bumitaw lang, kailangan po medyo maganda po ng konti yung may mga briefing o ano po yung mga dapat well organized po. Okay po, sir. Maraming salamat po sa mga suporta ninyo, sir. Hindi man po tayo at magkakakilala, pero yung mga lahat team, mga buong team at saka team ng Bororot, Pagudpud, mga official po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mga kosyal, mayor, mga SK po, mga kapitan ng barangay, mga tanod, maraming salamat po sa inyo lahat, sir. Thank you po.